Unsa ta karon Thursday? Good morning, happy Thursday. Ano siya guys? Isda, nilagyan niya ng crispy fry. O, diba? May pagganap din siya. And meron tayong sabaw na naman. Sinola. Nilagyan niya lang dito yung ulo. Hala! Ano yun, ma? Ano yan? Seafood? Naglagay siya ng ulo dito para lang sa isda ba? Ay, para sa isda. Para may sabaw lang ba? Lato. Lato daw, lato. Seafood yan eh. Sa dagat. Okay. Kain tayo, guys. Iba din talaga yung style niya. Ngayon lang ako makakatry ng may crispy fried fish. Gawa-gawa. Gawa-gawa mo yan. Kain tayo, guys. Masarap tong sabaw na to, guys. Agay. Sarap yung sabaw, manghang. Oh, yummers. Anong sauce natin dito, ma? Sa fish, wala? Wala lang? Sorry lang, di ka kuwan sa pati. Ilawin lang siya. Okay, try natin. Okay lang. Feeling ko yung tubig agoy. Sabi ko kasi, nakalimutan ko siya ilagay sa fridge. Nalagay ko siya sa freezer para mabilis mag cold. Tapos ngayon, wala na. Ice na siya, guys. Labas natin siya. Ano ba yan? Ika-intro sa akong vlog ma. Sorry, pagpasa ka eh. Dili na siya mangat. Saan mo? Mangat. Tapos ano na. Hi guys! Magkulay Yan na. Intro isa na. Hi guys! Magkulay ta? Mag-vlog ka? Abangan natin ka. Kami vlog sa ating adlaw ni Ron. Sige. Guys, ako ang vlogger natin guys ha. Kuan na kay nakil shaky na kay natarunga sa kunog da. Klaro tarungag da. Intro balik. Hi guys. Intro. Maingay. Oh, gamitin ka. Uy. Magkulay. Ha? Gamitin. Tasan? Kulay kami ng buhok, guys. Yung man, ilong press hangtod sa ma-connected. Ano yung Bluetooth? Long press. Hello. So, din. Ran sa iyong sugon. Dito si Ranran. Hello. Ilong press na rin eh. Ilong press. Pero di rin pabutang na katong motor na siya. Buhi, ano mo? Para mo siya mo pairing na. Color ta, guys. Let's say. Si Ran, dahil pa kay kaon. Ay, kaon na, day. Yan, yan. Hindi. Di na mo color siyang buhok. Ay, kay ito man kayo nagbuhok. Ginantag yung puti higit eh. Kinahanglan na i-bleach. O gano'n, mag-blonde ko na siya, ma. Super saiyan ba? Sa? Bayan. Goku. Mag-Goku ka. Kaya mo, madlo kayo yung mga bata na ko ha? Go. Ako may nun. Ano lang? Parang ako, super saiyan nga. Huwag daw i-shake vigorously kasi magbubula na. Ganyan lang. Chill lang ba? Ayan. Hoy, ako mauna kini. Ikaw ha? Dapat walay tangos. Ipisa na akong bata. Hoy, Kil, tabangan dyan ko ni mo, Kil, kaya kay dili ko mag-glasses. Awa, Kil? See? Bula ra? Kata na? Hindi na yan. Wala ko daw na. Uy, mo na ito yan. Siya tayo magpapakot. Ha? Ay, Kil, marag... Kailangan na sa amin, Kil, da. Ano ba? Kaso na nila. Bako kayo na ba yan?
Kamera naman niya ako another eh. Tapo na lang yun. Oh, Diri, please. Oh. Dolete. Aka na. Sakto na. Sakit na Wala man. nakumataan na ay. Bungkag naman ang usa. Bungkag. Ay, wala na na. Bungkag lang siya. Sakit yung buhok test. Ha, dili akong mata. Bakit? Dool kayo. Hala, si mama, wa pa naabot. Nag-color na ko ang BB oil. Ay, na lang ngayon. Bahala lang siya. Dahil hindi nagbawa. Di man good? Dili ra ba yun? Tiskot unsa man to. Nalimot naman ko sa instruction na niyo eh. Dahil. Basahan ko, basahan. Pinsan eh. Taas. Dara, Mark. Dito na. Dara, dara. Ang detailed instruction. Bawa na. Aha ka. Dili ba yun? Bawa di ay. Bawa dong. Di ba? Arte sa mo eh. So arte. Tinagin ko na din sa Boracay. Si Kita lagi sedunggan lagi. Sakit na sa dunggan? Maging anak yata. Sakit ba kayo? Kikis dunggan lagi dali lamig ka Ikaw sa na kayo plano si Dan para sailing. Brazil no. Oo. Sige. Tapos na ako guys. Oh, grabe yun. 20 to 30 minutes hintay. Makil na naman. Iyan po rin so. Kamera po, hindi mo saktong umot kayo. Kim, ma-Koreano na juga ni Kim. Ano chiyo? Ano na gina sila? Kya! Kya! Ano chiyo? Kada ko ang nami Kya. Lumaki ka ng mukha ni Kya. Uy, busli. Okay ka nga Kim. Ato bang ito? Kaya kita ng tarong ng mga Naigo, bagay ako matas po. Pagkala na ang kuhan, we? Kung ano ka na tissue. Na, naigo. Nasa? Why? Noon na rin mo eh. Dihang lagi kalit lagi. Saging! Saging tayo, guys! Hala! Oh, nahinog! Sakto din naman. Hala! Hinog dong! Hinog! Uy! Ako, ana ha. Dama kayo hilaw na ka? Kani, mga hinog man eh. Ay, ilaw kay orange. Oo, sili. Ang inanay. Tapos kamatis para sa sauce. And ginamos. Unsay Tagalog sa ginamos? Ginamay. Ha? Dili, uy, pataka ra man ka bina. Dili man ni bagoong. Oo, uyap. Bagoong na yun. Bagoong ni? Unsay Tagalog, Kel? Ginamay. Bagoong lagi. Kay mga ganang ginamay. Gamay ang kamay. Oh, wala. Ka-funny. Kaway ayo. Hala, dry fish. Alay, basta. Tagalog, dry fish. Ang Tagalog. Tulong isda. Grabe. Basta guys, yan ba? Bagoong niya. Bagoong daw, ano si Marlon. Sure na sure siya eh. Okay? Sige na. Search daw. Ay, kanila Tapos? kasi kaya na eh. May siguro na nila. Lutuin na. Bagoong, hipon, bro. Kani oh, mga hinog. Yan. Sarap yan. Hinog ng konti. Kani ba yan? I-separate na? Day, ano lang. Oh, yeah, i-separate na ni. Sakto din na liya ma. Igo na liya Okay. tanan. Unsay. Lagay daw ng plastic tapos ilagay yung ano. Wala na dito ka po. Asa na ba ito? Siguan, Egel.
Tarungon man na siya pwesto. Pag-uong gilit eh. Bagoong. Mahuli niya eh. Right, kita. Pag-uong isda. Bagoong. Bagoong isda. Bagoong isda. Kaya kung bagoong na, ipon. Bagoong na isda. Bagoong isda. May kulay na yung buhok ko, guys. Guys, Hintayin natin na mag-dry. hintayin natin guys. Hintayin natin, guys, ha? Ay, okay lang May na. pababa Sudra na. na. Sudra? Kani mga hinog-hinog ni dili kayo, dili jud kay hinog jud nga bang ba? Okay ra ni lami ni. Kuha niya bantay ko. Mani lami. Nakita may mukha na na, oh. Ha? Marlon, mga yan. Oh, Marlon, pag-int na. Okay na. Tang tubig? Anong ginawa? Luto na ang saging, guys. Luto na yung saging. Lagay sa tubig sa init, oy. Init, Win? Init. Let, kapit na ka, Let. Okay na. Saging. Yan, guys. Ano, bagoong na isda. Tapos may sili, may kamatis, at saka may... Ilahi ako. ang tawag doon? Onion. Di ba sila nga mo? Mama. Kamot ng pusa. Mulay ng konti. Kamot mo. Sige, kain. Ama. Imuharin natin. Hindi. Ay, buhagi ako. At saan ba tayo mo hinog dahil? Ano ba? Nadi na hinog. Kanya, hinog gamay. Kanya, hinog gamay. Ama. Hindi ka mukha na, ne? Hindi siya pwede suka. Hindi ka pwede ka. Man. Hindi na, gibawalan ko si doctor. Ay. Sunda rin ba? Naon sa dahil ka dahil? Hyperacidity? May hamsa. Maayos lagi. Name? Ayan. Ganun siya. Lagi hangin eh. Tapos atanan. Ano? Ang gamit sila hindi pa saan na? Apin naman na. So, uy, ako naman nag-slice tanan. Ulihan. Okay, na sila nga yun. Naka... Kundi pagdagan. Gagmay dito na. Tapos una, hangin na. Gihiwa lang na. Gamay naman. Naman. Ang paghiwa na, pino ta nagmayo. Mura na dito. Ikaduha na yung apin mo. Tapos ama. Dali, wen. Wala, buyat. Tunga ako ba yung nanak na ba? Ha, ikot. Tunga na. Plastic. Tunga ulit. Kinsa, ikaw na mo kaon. Hala, ginoo. Tunga ka to, ha? Saon malang taon ano. Uy, nagaw. Baka na po ta. Ano na tanan? Yun. Kasi talakin. Family that eats together, happy together. Buang dia. Kau dia? Kaya ni ko ko sa ina takko sa. Bukan na, oh. Kuha ka sila, Win. Berai ko sini. Sini na. Kaya mo. Kamu balik sa tiket belum dapat ya? Tapos. Boy itu takpo sa mga lemes. Kako ng sili. Kau dah? Ano daw? Kako ng na. ko. Ha? May pag nag-live ka, wala yung suka ganito, pero magkakaon mo. Bawal kaya pala siya pala. Ginamos. Ha? Bawal ng Para Bawal ang parat? Bawal mo din suka sa muna pa. Bawal, Tunga na din niya ang hinog. kaya kasandok to tani. Ay, kasandok. May iwan sa Bakit lang lagi ako, ano? Kau nak ate? Ha? Mama. Dito nga, ma. Sa pagdoon mo, hindi ko kay bawo mo. Siyempre mo, di ko kibang tunga. Ate. Hindi ka. Ate. Hindi ka. Madati yung kaon. Hindi lang sili, Win. Hindi lang sili. Hindi lang sili. Kabong at speaker sa.
Uy, tinuli yung pritohon. Huwag ka, sando ka Ano na. ka ramay? Tikwas half sa? Nakalagay ka kakalakin ba? Dali-dali. Unan na ito, gabong na ko na kakuha. So, babay, klaro ka tuslo. Iglas ka ni parts. Dali lang guys. Kinsa ni Kwan? Matuan ni... Man ite? Tangit-tangit na nang dara. Hmm? Tubig na ka? Kainitin na next time. Ano? Kalit, unya na kalit. Pagkakaon, natagama sa pizza. Nani? Baot. Lihat uy. Lihat ako. So, nasan? Elisa lang na. Kuha mo yun. Ay, nga, buwag na. Kuam sa to. Pakat ka? Ngayo. Tutul ka? Bye! Bye, Dong! Alis na si Marlon at si Papi, guys. Work. Work, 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 work. Guys, alis na din ako, guys. May org na naman mamaya. Maingay. Merong live band sa dun sa plaza. May live band. So, maingay. Kanina, sobrang ingay kapag nagpapa-music sila. Sobrang ingay. Ngayon, hindi naman siguro yung makaka-copyright kasi lang naman siya eh. Hindi naman siya yung kumanta talaga. Hindi naman siya talaga yung kumanta. Yung buhok ko nag-fly away, pero yung kumulay na siya, guys. Nag-heart ako ng mga comment kanina, may nagsabi, ampun daw ako, Kale. Kasi ako lang yung manipis na buhok. Uy, si Mama, manipis kaya ang buhok ni Mama. Tsaka si Tawiwin, manipis ang buhok. Si Marlon, numinipis nga na eh. Tapos ano pa yung comment, bakit wala si Papi? Work kasi si Papi. Ngayon, work siya kanina. Bumalik lang siya dito para kunin si Marlon para ihatid sa city. Kasi diba kasama namin si Marlon pa uwi dito kahapon kasi off niya ngayon. Pero bukas ng umaga, alas 3 yung work niya na naman. So babalik sila. So si Papi yung sumundo sa kanya para maka-work siya bukas. Ano pa ba yung nabasa ko kanina na tanong? Bakit daw may number yung balot? Yung balot sa days ng pagkaluto ng balot. So kapag 7, Tama? Naputol guys, nawala yung memory. Ano nga, Alatin Kel? Basta 18 days yung, basta 18 days yung, duck ba yan? Duck? Kapag 18 days siya niluto, yun, 18. Kung taas ang number, masapit na siya mahimong yung duck. Kapag mahaba na yung, kapag mataas na yung number, like, example, 19, malapit na talaga siyang maging duck. Kung 19 days old ang itlog, lutoon na siya, 19 days old siya, 19 siya. O pasabot, ang 19 hanggang 16, basta Tagalog na lang ka, maglisod na sa pag-translate, Ana. mas malaki yung itlog. Mas malaki yung bebe. Mas malaki yung yung Bebe. Bebe. basta hindi ko kayo mga Tagalog Basta sa number of days. number of days. Yeah, sa number of days nung niluto na sila. So, kung 16 days yung itlog, tapos niluto sila, 16, lalagyan nila 16. Ay, naga. Guys, nakahiga na ako dun kanina. Tapos bigla ko naisip, my gosh, hindi ko pa pala na-close yung vlog ko. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys, nagustuhan nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night. Salamat sa panonood. Mwah.